What's up mga kachongs? So, magandang araw po sa inyong lahat. So, ngayon mga kachongs, dito kami ngayon sa dagat. Magpadagat muna kami ngayon mga kachongs, para mawala yung coronavirus sa aming mga katawan. So, bago yan mga kachongs, kami ay mamamulot kami ng basura. Kasi wala akong pera ngayon. No work, no pay. Dahil sa coronavirus, wala akong trabaho ngayon. Tingnan naman yung ginawa ng coronavirus sa aming pamilya mga chongs. Walang-wala na. So ngayon mga chongs, mamamulot na kami ng basura, mga plastic, kung ano makikita namin ngayon dito sa dagat. So ngayon, ibibenta namin ngayon kung magkano mabenta nito, para pambili ng bigas o ano ba, anong ulam. Kasi walang kapira-pira talaga mga chongs. Hirap na to pag wala kang trabaho. Walang iya talagang coronavirus ito. So ngayon mga chongs, maghahanap kami ng basura dito. At least makatulong naman kami dito sa environment para malinis yung basura dito sa dagat. So yan mga chongs, kasama yung aking mga kapatid at saka yung aking girlfriend. So tara mga chongs, samahan niyo kami. Tara. So ayan mga chongs, maghanap na po kami na ngayon ng mga plastic. So ayan mga chongs, binta namin ito ngayon. So sana umabot ito ng 100. So ayan, ito namin yan ipapasok. So sana mga chongs na itong barangay captain namin ay magbibigay ito ng mga pagkain, kasi wala pa kaming nabigyan ng pagkain. So ngayon, hanggat kami naghihintay, so ito yung aming ginagawa. Naghahanap muna kami ng mga plastic para mabenta namin at para meron kaming mabili na ulam, kahit ulam ng mga chongs, okay na yun. At least meron kami pang ulam. So yun, maraming napulot yung aking mga kapatid mga chongs na mga plastic. So ayan, so maganda to. Sana abot ito ng mga 10 kilo para makapambili tayo ng bigas. So ayan mga chongs, mabigat-bigat na mga chongs. Malapit na mapuno yung aming dinalang sako. So ayan. So ganito, general cleaning mo. so ganito talaga mga chongs, pag mahirap ka, kailangan mo talaga maghanap ng paraan para mabuhay mo yung pamilya mo. So maghanap tayo ng mga plastic. Kita 1.5 Sprite. Yun, maraming plastic. Kasi may ko yun sa kansay. Nagkakulay ko sa kansay. Maraming plastic mga chungs.
Ito, isa. Ito. Marami kami. Ayan, marami kami. Plastic na nakuha. So sana abot ito ng mga 10 kilo. So ito mga chongs, maramit na mapuno yung aming sako. So para mga abot na ito ng mga 5 kilo ata. So yun mga chongs, tapos na kami mamulot ng basura. Napuno namin sako. So sana mabinta namin to ng mga 100. Ito mga chongs, no? Ito na yung sako namin mga chongs. Puno-puno na. Meron pang allowance, meron pang extra. Sobrang dami na mga plastic to mga chongs. Hindi kinaya ng aming sako. Kasi isa lang yung sako na dinala namin, so kulang talaga. So babalik tayo sa sunod na araw para mamulot naman tayo ng basura para mabinta natin. At least makatulong tayo dito sa dagat, no? Malinis yung mga basura dito kasi daming plastic, saka no? Daming basura. So tara mga chongs, binta natin to. So mga chongs, dito na tayo sa junk shop. So ibinta natin to ating plastic na napulot sa dagat. So tara. So yan mga chong. Ano sa bangon? So yan chong. So ito na mga chong. So ito na yung plastic na nakuha. So yan. Ilang kilo ba yan? 5, 2 kilo ang bukag. So, 3 kilo lahat. 3 kilo lahat. 4 kilo. 3 kilo lahat mga chong. So meron tayong 3 times 4, 12. 12. Kaya nato. So yan mga chong. Ito na yung ating nabinta natin plastic. 14 pesos. Ito pa, 2 ka 5. Makabili na tayo ng Kanan kita, 2 ka 5. makabili na tayo nito ng pila pa. Makabili na ito ng chong. Makabili na tayo nito ng dalawang pasit kanton. So, ayan mga chongs.